Nagtataka ka ba na kahit gawa ka ng video hindi nadadagdagan ng subscriber at wala pa ring nanonood sa content ng channel mo? Sa video na to, pag-uusapan natin ang 7 na bagay na kailangan iwasan ng mga new vloggers. Kaya huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Welcome sa channel ni Mr. Kakaiba TV. Get ready to take notes. Let's go! And yes guys, number 1 ay ang pag-spam ng content natin. I am sure na marami sa atin ang ginawa at pilit pa rin ginagawa ito hanggang ngayon. Ito yung pag-spam ng content ng channel sa iba't ibang sources ng social media. Ang dali nga naman itong gamitin. Copy mo lang, tapos paste mo, tapos type ka na please subscribe to my channel description, tapos wait and expect na lang na manood sila. Guilty! Kapag ginawa natin to, kukunti lang ang mag-e-engage na panoorin ng content mo. Ang kailangan natin gawin, lalo na sa mga bago pa lang, ay take your time to find the right people. Kailangan nating maging sociable. Hanap ka ng group, watch their videos in exchange of watching yours. It doesn't matter kung one by one yan. It will take time, pero I guarantee you na ganito nag-start ang mga influencers na kilala natin ngayon. Number 2 ay ang mga nakakalitong titles. Naku, napakaraming gumagawa nito. Basta may malagay lang na title, okay na. Siguro it makes sense sa'yo o sa circle of friends mo, pero hindi para sa potential at future audience na gusto mong makuha. Kailangan ay maging searchable yung content natin in general. At again, take your time to think ng unique at original na in favor sa video mo. Number 3 ay ang being inconsistent. Tulad nga ng nasabi ko sa last video natin, sa mga di pa nakakapanood, I do recommend you to watch it after this. Napaka-importante ang pagiging consistent sa pag-upload ng mga video. Kasi you are forming a bond o connection sa iyong mga viewer. At isa pa, aminin man natin o hindi, lagi tayong excited manood ng fresh video ng channel ng taong gusto natin, di ba? Kaya laging tandaan, no attachments means no involvement and no growth. Number 4 ay pagkakaroon ng weak introduction. Sigurado ako na nakakita ka na ng video na sa umpisa pa lang wala nang kainte-interes yung content. Kung minsan, sobrang haba ng introduction. Nadjudge na natin na boring na kahit di pa natin natatapos yung video. Yun ay dahil sa pagkakaroon ng maling introduction. Sabi nga nila, first impression lasts. First 10 to 15 seconds ng video natin ay napaka-importante. Lagyan mo ng overview, quick sneak peek at spoiler alert dun sa scene na sa tingin mo ay kaabang-abang. Number 5 ay ang pagkakaroon ng bad audio, video, and lighting or AVL. Hindi ko naman sinasabi na bumili ka ng new gadget mo. Ang gusto ko lang sabihin ay dapat nasa isip natin yung magiging resulta ng video para sa mga viewer natin. For example, ay ang pagpunta sa tahimik na lugar, maingay at magulo for less distraction. O mag-shoot sa mga nasisinaga ng araw para makakuha ng magandang lighting. Kasi, take note guys, kailangan ng camera ng ilaw para magkaroon ng better quality na picture at videos. Most camera sa panahon natin ngayon kayang mag-produce ng magagandang quality na clips. Kailangan lang natin alamin at mag-research kung paano ito gamitin ng maayos. Ang AVL ay backbone ng isang video, kaya huwag mo itong ipagsawalang bahala. Number 6 ay ang pagkakaroon ng low energy. Isa yang pamatay ng interes. Walang sino mang may gustong makapanood ng vlogger na boring. Gusto ng mga viewer makapanood ng something exciting. Actually, 50% ng confidence natin nawawala kapag nasa harap tayo ng camera. Kaya kung bago ka pa lang, minsan nararamdaman natin na nagiging OA or overreacting tayo na kadalasan kulang pa nga para magbigay ng amount of energy para mag-connect at mag-deliver sa expected na excitement ng viewer. Work on boosting your confidence. May video tayo guys tungkol dyan, kaya better watch it too. Iiwan ko na lang yung link sa description below. At ang pang-pito ay ang kawalan ng pasensya. Lahat ng mga influencers ay nagsimula sa kukunting viewers. Darating din tayo dyan, slowly. Kasi maraming mga vloggers ang sumusuko na bago pa lang sila mag-umpisa. Huwag na huwag tayong panghihinaan ng loob.
laging iisipin na we do it for ourselves and not for anybody else. Gawin natin tong wake-up call to stay strong and keep vlogging. And yes guys, kung tinamaan kayo doon, alam ko sa susunod, makakaiwas ka na. If may napulot kayong wisdom at ideas, i-share na to, lalo na sa mga nangangailangan. Like, comment, and subscribe guys, and thank you so much for supporting this channel. Magbabalik si Mr. Kakaiba TV.